Sa isang liblib na baryo na napapalibutan ng makakapal na kagubatan at luntiang palayan, nakatayo ang isang matandang puno ng langka. Malaki ang katawan nito, makapal ang mga sanga, at laging hitik sa bungang dilaw na umaalingasaw sa tamis kapag hinog. Sa ilalim ng punong iyon, madalas magpahinga ang hangin, naglalaro ang mga anino, at nagtatago ang mga lihim na hindi alam ng karaniwang tao. Sa di kalayuan mula sa punong iyon, sa isang maliit at halos gumuho ng kubo, nakatira ang magkapatid na sina Gladys at Gerald. Ulila na sila sa murang edad. Matagal nang pumanaw ang kanilang ama dahil sa matinding karamdaman. Sumunod naman ang kanilang ina na hindi kinaya ang bigat ng kalungkutan at hirap ng buhay. Simula noon, ang dalawang magkapatid ay naiwan sa mundo na tanging isa't isa lamang ang sandigan. Si Gladys ay 12 taong gulang, payat, maputla, at laging may bakas ng pag-aalala sa mga mata. Maaga siyang nagkaisip. Siya ang nagluluto, naglalaba, at nag-aalaga kay Gerald. Sa murang edad, siya na ang naging ina, ama, at kaibigan ng kanyang kapatid. Si Gerald naman ay 9 na taong gulang. Tahimik, mahiyain at madaling magutom. Madalas siyang mangarap habang nakatanaw sa kalangitan. Kahit gutom at pagod, hindi nawawala sa kanya ang pag-asa na balang araw ay gaganda rin ng kanilang buhay. Tuwing umaga, nagigising sila sa huni ng mga ibon at sa sikat ng araw na pumapasok sa mga siwang ng kanilang bubong. Ngunit sa halip na almusal, ang madalas na bumabati sa kanila ay gutom. Isang umaga, muling nagising si Gladys sa mahina, ngunit paulit-ulit na ungol ng kanyang kapatid. "Ate, gutom na po ako." Dahan-dahan niyang iminulat ang kanyang mga mata. Ramdam niya ang panghihina ng kanyang katawan, ang pagkahilo dahil sa kakulangan ng pagkain. Bumangon siya at nilapitan si Gerald na nakaupo sa gilid ng banig. Hinaplos niya ang buhok ng kapatid. "Magtiis ka muna, ha? Maghahanap ako ng makakain natin." Ngumiti si Gerald kahit halatang nanghihina. "Opo, ate." Lumabas si Gladys ng kubo na dala ang isang maliit na supot na yari sa tela. Wala itong laman. Ngunit ito ang lagi niyang ginagamit kapag may nakikita siyang pwedeng pulutin. Isang ligaw na prutas, isang gulay na nalaglag, o kung minsan ay bigas na bigay ng mabubuting kapitbahay. Ngunit nitong mga nakaraang araw, tila naging maramot ang mundo. Walang nagbibigay, walang natitira, walang mahanap. Naglakad siya patungo sa bukirin, sa gilid ng ilog, at sa likod ng mga bahay. Naghahanap siya ng kahit anong maaaring maging pagkain. Ngunit puro tuyong dahon, putik at bato ang kanyang nakikita. Hanggang sa mapansin niya ang matandang puno ng langka. Mula sa malayo pa lamang ay kita na ang malalaking bunga nitong nakabitin sa mga sanga. Dilaw, bilog at tila punong-puno ng katas. Umaalingasaw ang bango nito sa hangin. Napatigil si Gladys. Matagal na niyang alam ang punong iyon. Ngunit alam din niya ang babala ng matatanda sa baryo. Huwag lalapit. Huwag kukuha. Huwag gagalawin. Dahil ang punong iyon ay hindi basta-basta. Maraming nagsasabing may nakatira raw dito. Mga nilalang na hindi nakikita ng karaniwang mata. Mga bantay ng kalikasan, mga duwende. Napahigpit ang hawak ni Gladys sa kanyang supot. "Para kay Gerald," bulong niya sa sarili. Dahan-dahan siyang lumapit. Bawat hakbang ay may kasamang kaba. Ramdam niya ang malamig na simoy ng hangin, ang kakaibang katahimikan sa paligid. Wala ni isang ibon ang umaawit, wala ni isang kuliglig ang humuhuni. Tanging ang paghinga niya ang kanyang naririnig. Nang makarating siya sa ilalim ng puno, napatingala siya. Isang napakalaking bunga ng langka, ang halos abot kamay na. Hinog na hinog.
Tila naghihintay lamang na pitasin. Nag-atubili siya. Huminga siya ng malalim. At kung magalit sila, bulong niya. Ngunit naalala niya ang payat na katawan ni Gerald, ang namumutlang mukha nito, ang nanginginig na boses tuwing nagsasabing gutom siya. Inangat ni Gladys ang kanyang kamay. Maingat niyang hinawakan ang bunga. Ngunit bago pa man niya tuluyang mapitas ito, biglang lumakas ang ihip ng hangin. Umindayog ang mga dahon. Kumuskos ang mga sanga. At sa gitna ng mga ugat ng puno, may munting liwanag na biglang kumislap. Hindi ito nakita ni Gladys. Ngunit sa loob ng puno, sa ilalim ng lupa at sa pagitan ng mga ugat, may dalawang maliit na nilalang na nagising. Sina Dindi at Dondi. Sila ang kambal na duwende na matagal nang nagbabantay sa punong langka. Pareho silang maliit, kasing laki lamang ng isang bote. Mapuputi ang balat, may makinang na mata, at buhok na kulay dahon. Suot nila ang mga kasuotang yari sa talulot at hibla ng damo. Si Dindi ang mas mahinahon. Si Dondi naman ang mas makulit. Nang maramdaman nila ang paghipo sa bunga, sabay silang napadilat. "Dondi, may tao," bulong ni Dindi. "Oo nga, may kumukuha ng langka natin," sagot ni Dondi na agad tumalon. Sumilip sila mula sa pagitan ng mga ugat. Nakita nila si Gladys. Payat. Marumi ang damit. Pawisan. Nanginginig ang kamay. Hindi tulad ng ibang tao na sakim at mapangabuso. Hindi tulad ng mga dating nagtangkang kumuha ng maramihan. Ang batang babae sa harap nila ay puno ng takot at pag-aalinlangan. "Hindi siya mukhang masama," sabi ni Dindi. "Pero bawal pa rin," tugon ni Dondi. Tahimik silang nagmasid. Samantala, tuluyan nang napitas ni Gladys ang langka. Agad niya itong inilagay sa supot. Napayuko siya. "Patawad po," mahina niyang bulong sa hangin. "Para lang po sa kapatid ko." Pagkatapos ay dali-dali siyang tumalikod at naglakad pa uwi. Hindi niya alam na may dalawang matang sumusunod sa bawat galaw niya. Nang mawala na si Gladys sa paningin, nagharap ang kambal na duwende. "Dindi, hindi ko siya naramdamang masama," sabi ni Dondi. "Oo," sagot ni Dindi. "May lungkot sa puso niya." Sandaling natahimik ang dalawa. Sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, may isang taong kumuha ng bunga hindi dahil sa kasakiman, kundi dahil sa pangangailangan. Samantala, sa maliit na kubo, masayang sinalubong ni Gerald ang kanyang ate. "Ate, may dala ka." Ngumiti si Gladys kahit pagod. "Oh, langka. Hatiin natin." Agad niyang binuksan ang bunga. Kumalat ang bango. Kumislap ang mga mata ni Gerald. Sabay silang kumain, dahan-dahan, tila ayaw maubos ang biyaya. Habang ngumunguya si Gladys, may kakaibang init na dumaloy sa kanyang dibdib. Hindi niya alam kung bakit, ngunit pakiramdam niya ay hindi lamang pagkain ang kanilang nakuha sa araw na iyon. May kung anong pagbabago ang nagsisimula. Sa ilalim ng matandang puno ng langka, tahimik na nagmasid sina Dindi at Dondi. At sa kanilang puso, unti-unting nabuo ang isang pasya. Hindi pa nila alam kung ano ang kahihinatnan nito. Ngunit sigurado sila. Ang buhay ni Gladys at Gerald ay hindi na muling magiging tulad ng dati. Kinabukasan, muling sumikat ang araw sa ibabaw ng baryo na tila walang pakialam sa paghihirap ng mga tao sa ibaba. Ang mga ulap ay dahan-dahang naglalakbay sa kalangitan at ang hanging dumaraan sa mga palayan ay may dalang malamig na simoy. Sa maliit na kubo ni Gladys at Gerald, maagang nagising ang magkapatid. Sa kauna-unahang pagkakataon matapos ang ilang araw, hindi na agad sumakit ang sikmura ni Gerald sa paggising. Hindi na rin gaanong mabigat ang ulo ni Gladys. Ang langkang kanilang kinain kahapon ay nagbigay sa kanila ng lakas kahit panandalian lamang. Umupo si Gladys sa gilid ng banig
at minasdan ang natutulog na kapatid. May bahagyang kulay na ang pisngi nito at hindi na gaanong nangingitim ang ilalim ng mga mata. Ngumiti siya. "Salamat, Panginoon," bulong niya. Bumangon siya at nagigib ng tubig sa balon. Pagkatapos ay nagwalis sa paligid ng kubo at nagluto ng natirang piraso ng langka na inihalo niya sa kaunting asin na hiram sa kapitbahay. Nang magising si Gerald, sinalubong siya ng munting almusal. "Ate, ang sarap," masayang sabi ng bata habang ngumunguya. "Dahan-dahan lang," paalala ni Gladys. "Baka sumakit ang tiyan mo." Matapos kumain, nagpasya si Gladys na maghanap muli ng makakain. Alam niyang hindi sapat ang natira. Alam din niyang delikado ang bumalik sa puno ng langka. Ngunit wala siyang ibang mapuntahan. Inayos niya ang kanyang supot at nagpaalam kay Gerald. "Dito ka lang, huwag kang lalabas." "Opo, ate," sagot ng bata. Habang naglalakad si Gladys patungo sa punong langka, ramdam niya ang kakaibang kaba sa dibdib. Parang may matang nakamasid sa kanya kahit wala naman siyang nakikita. Sa di kalayuan, sa pagitan ng mga damo at ugat, tahimik na sumunod ang dalawang maliit na anino. Sina Dindi at Dondi. Maingat silang gumagalaw, tumatalon mula sa dahon patungo sa sanga, nagtatago sa likod ng mga kabute at bato. "Babalik nga siya," bulong ni Dondi. "Oo," sagot ni Dindi. "Gutom pa rin sila." Nang makarating si Gladys sa ilalim ng puno, tumigil siya sandali. Nagdasal muna siya sa kanyang isipan bago muling tumingala sa mga bunga. Mas marami pa rin ang nakabitin. Ngunit pakiramdam niya ay mas mabigat ang hangin ngayon. Mas tahimik, mas misteryoso. Lumapit siya sa isang mababang sanga at marahang hinawakan ng isang bunga. "Patawad po," muli niyang bulong. Sa pagkakataong ito, hindi siya agad pumutol. Nagulat siya nang biglang may marahang lagaslas na narinig. Parang may gumalaw sa mga dahon. Napatingin siya sa paligid. "May tao po ba riyan?" Mahina niyang tanong. Walang sumagot. Ngunit sa isang ugat, napangiti si Dondi. Parang nararamdaman niya tayo, bulong nito. "Hindi pa niya tayo nakikita," sagot ni Dindi. Hindi pa bukas ang kanyang mata. Sa pagnanais na matapos agad, mabilis na napitas ni Gladys ang isang mas maliit na langka. Ipinulupot niya ito sa tela at agad na tumalikod. Ngunit sa kanyang pagmamadali, nadapa siya sa isang nakausling ugat. "Aray!" Bumagsak siya sa lupa. Tumilapon ang langka at gumulong papunta sa paanan ng puno. Napapikit si Gladys sa sakit. Nang dumilat siya, nakita niyang nasa harapan niya ang bunga. Ngunit hindi ito ang nagpatigil sa kanyang paghinga. May dalawang munting nilalang na nakatayo sa tabi nito. Maliit, maputi, may buhok na tila dahon. May matang kumikislap sa liwanag. Napaatras si Gladys. Diyos ko!" Nanginig ang kanyang katawan. Gusto niyang tumakbo. Gusto niyang sumigaw. Ngunit tila nawala ang lakas ng kanyang mga paa. Si Dindi ang unang nagsalita. "Hindi ka namin sasaktan." Malambing ang boses nito, parang hangin sa umaga. Si Dondi naman ay pumalakpak. "Uy, kita mo? Nakikita na niya tayo." "Tumahimik ka," saway ni Dindi. Napaiyak si Gladys. Huwag po. Hindi ko po sinasadya. Kukuha lang po ako para sa kapatid ko." Lumuhod siya. "Nagmamakaawa po ako." Nagkatinginan ng kambal. Lumapit si Dindi at marahang inilapag ang kamay sa isang ugat.
Alam namin, sabi niya. Nararamdaman namin ang puso mo. Napatingin si Gladys sa kanya, nanginginig pa rin. Talaga po? Oo, sagot ni Dondi. Hindi katulad ng iba. Tumayo si Dindi. Sabihin mo sa amin ang tungkol sa kapatid mo. Huminga ng malalim si Gladys. At doon, sa ilalim ng punong langka, sa gitna ng katahimikan ng kagubatan, unang beses niyang ikinuwento ang kanilang buhay. Ang pagkamatay ng magulang, ang gutom, ang pagod, ang takot, ang pag-asa. Tahimik na nakinig ang kambal na duwende. At sa bawat salitang binibigkas ni Gladys, mas lalo nilang nauunawaan kung bakit siya naroon. Nang matapos siya, matagal na walang nagsalita. Hanggang sa marahang magsalita si Dindi. Hindi ka na mag-iisa. At sa mga salitang iyon, unti-unting nabuo ang isang lihim na ugnayan. Isang ugnayang magbabago sa kanilang kapalaran. Tahimik ang umaga nang muling bumalik si Gladys sa kanilang kubo. Hindi na siya naglalakad ng mabilis tulad ng dati. Hindi na rin siya nagmamadali. Sa bawat hakbang, dama pa rin niya ang kaba at pagtataka sa kanyang puso. Hindi pa rin siya makapaniwala. Totoo bang nakausap niya ang mga duwende? O bunga lamang iyon ng gutom at pagod? Ngunit sa kanyang supot, naroon ang langka. At sa kanyang isipan, malinaw pa rin ang mga tinig ni na Dindi at Dondi. Pagdating niya sa kubo, agad siyang sinalubong ni Gerald. Ate, matagal ka. Ngumiti siya. Pasensya na, may nakausap lang ako sa daan. Nakausap? Pagtataka ng bata. Kwento ko sa iyo mamaya, sagot niya habang inilalapag ang supot. Binuksan niya ito at inilabas ang hinog na langka. Kumislap ang mga mata ni Gerald. Ate, ang laki. Sige, hatiin natin. Habang kumakain sila, palihim na pinagmamasdan ni Gladys ang kapatid. May sigla na sa galaw nito. Mas maliwanag na ang ngiti. Hindi na ito kasing hina ng mga nakaraang araw. Sa kanyang dibdib, unti-unting sumisibol ang pag-asa. Samantala, sa ilalim ng punong langka, magkatabing nakaupo sina Dindi at Dondi sa ibabaw ng isang ugat. Pinagmamasdan nila ang munting kubo sa malayo. Masaya na siya, sabi ni Dondi. Oo, sagot ni Dindi. Ngunit hindi pa tapos ang pagsubok nila. Tutulungan na ba natin sila? Tanong ni Dondi. Tahimik si Dindi. Tumingala siya sa mga dahon na sinasayawan ng sikat ng araw. Hindi basta-basta ang pagbibigay ng biyaya, sabi niya. Kailangan munang subukin ang puso. Kinagabihan, muling bumaba ang dilim sa baryo. Sa kubo ni na Gladys at Gerald, nakahiga silang magkatabi sa banig. Umuugong ang tiyan ni Gerald. Ate, bukas kaya may makakain pa tayo? Napabuntong hininga si Gladys. Maghahanap ulit ako, huwag kang mag-alala. Ngunit sa kanyang isipan, puno siya ng pag-aalinlangan. Hanggang kailan sila aasa sa langka? Hanggang kailan siya hihingi ng awa? Nang makatulog na si Gerald, tahimik na lumabas si Gladys ng kubo. Tumingala siya sa langit, puno ng bituin. Kung may nakikinig man, bulong niya, tulungan mo po kami. Sa di kalayuan, narinig iyon ni na Dindi at Dondi. Nakatago sila sa mga dahon ng punong langka. Nagkatinginan ng dalawa. Narinig mo yon? Tanong ni Dondi. Oo, sagot ni Dindi. Panahon na. Sa hating gabi, nang mahimbing na ang tulog ng baryo, kumalaw ang hangin sa paligid ng kubo. Parang may dumaraang bulong. Parang may kumikislap na liwanag. Tahimik na lumapit ang kambal na duwende. May dala silang munting sisidlan na yari sa kabibe at dahon. Sa loob nito, may gintong likido na kumikislap sa dilim. Ito ang katas ng punong langka. Isang banal na biyaya. Isang regalo na nagbibigay lakas, swerte at pag-asa. Maingat na inilagay ni Dindi ang ilang patak sa basag na tapayan ng tubig sa tabi ng kubo.
Si Dondi naman ay nagwisik ng kaunti sa paligid ng kanilang taniman na halos wala nang tumutubo. Siguraduhin nating sapat lang, bulong ni Dindi. Oo, sagot ni Dondi. Pagkatapos, sabay silang naglaho sa dilim. Kinabukasan, maagang nagising si Gladys sa kakaibang pakiramdam. Magaan ang kanyang katawan. Hindi siya nahihilo. Hindi siya nanghihina. Lumabas siya upang kumuha ng tubig. Ngunit nang silipin niya ang tapayan, napaatras siya. Malinis, maliwanag. Parang may kumikislap sa ilalim. Nang tikman niya ang tubig, napamulat ang kanyang mga mata. Ang sarap. Parang may init na dumaloy sa kanyang katawan. Parang may lakas na biglang sumibol. Tinawag niya si Gerald. Gerald, halika. Uminom din ang bata. Napangiti ito. Ate, parang hindi na ako gutom. Lumabas sila at napansin ang kanilang maliit na bakuran. May mga murang usbong na sumisibol sa tuyong lupa. May mga dahong luntian na kahapon ay wala. Napatakip si Gladys sa bibig. Himala. Sa malayo, nakasilip sina Dindi at Dondi. Gumana, bulong ni Dondi. Oo, sagot ni Dindi. Ito ang unang biyaya. At sa araw na iyon, nagsimulang magbago ang takbo ng kanilang buhay. Lumipas ang mga araw na tila mas mabilis ang takbo ng panahon sa buhay ni Gladys at Gerald. Sa bawat umaga, mas maaga na silang nagigising. Hindi na dahil sa gutom, kundi dahil sa sigla. Ang tubig sa kanilang tapayan ay nananatiling malinaw at malamig. Kahit ilang araw na ang lumipas, hindi ito kumukupas ang linamnam. Sa tuwing iinom sila, parang may bagong lakas na dumadaloy sa kanilang katawan. Sa kanilang munting bakuran, unti-unting tumubo ang mga halaman. May kamote, may talbos, may ilang pirasong mais, may munggo. Mga binhing dati hindi man lang tumutubo, ngayon nagsisiksikan sa sigla. Araw-araw, maingat itong inaalagaan ni Gladys. Dinidiligan, nililinis, kinakausap paminsan. Salamat po, bulong niya tuwing umaga. Si Gerald naman ay tumutulong sa pagdidilig at pag-iipon ng tuyong kahoy. May sigla na siya sa pagtakbo. Minsan ay naririnig na ang kanyang halakhak sa paligid ng kubo. Unti-unting napapansin ng mga kapitbahay ang pagbabago. Noon, ang kubo ni Gladys at Gerald ay halos hindi pinapansin. Isang tanda ng kahirapan. Isang paalala ng kawalan. Ngayon, may berdeng halaman sa paligid. May liwanag sa kanilang mga mata. May bango ng lutong gulay tuwing tanghali. Isang hapon, habang naglalaba si Gladys sa may balon, nilapitan siya ng isang kapitbahay na si Aling Rosa. Ay, Gladys, sabi nito. Bakit parang gumanda ang buhay ninyo? Napangiti si Gladys. Nagtiyaga lang po kami. Talaga? Singit ng isa pang babae. Dati halos wala kayong makain. Ngayon may tanim na kayo. Tahimik si Gladys. Hindi niya alam ang isasagot. Hindi niya kayang banggitin ang tungkol kina Dindi at Dondi. Hindi niya alam kung dapat ba. Umuwi siyang may bigat sa dibdib. Kinagabihan, ikinuwento niya kay Gerald ang narinig. Ate, galit ba sila sa atin? Tanong ng bata. Hindi naman, sagot niya. Pero may mga taong naiinggit. Sa ilalim ng punong langka, tahimik na nagmamasid ang kambal na duwende. Nararamdaman mo ba? Tanong ni Dondi. Oo, sagot ni Dindi. May paparating na dilim. Sa kabilang dulo ng baryo, may isang lalaki na hindi natutuwa sa pagbabago. Si Mang Ruben. Isang kilalang masungit at sakim na tao. May maliit siyang tindahan at may kaunting lupain. Ngunit hindi siya nasisiyahan sa kung ano ang mayroon siya. Lagi niyang gustong mas marami kaysa sa iba.
Napapansin niya ang kubo ni na Gladys. Bakit sila? Bulong niya. Wala naman silang pera. Isang gabi, palihim siyang naglakad patungo sa kanilang bakuran. Nakatago sa dilim, sinilip niya ang mga tanim. Malusog, makintab, masagana. Napangisi siya. Kukunin ko to, bulong niya. Kinabukasan, nagulat si Gladys. May ilang halaman ang naputol. May mga ugat na hinukay. May mga dahong napigtas. Napaupo siya sa lupa. Hindi. Lumapit si Gerald. Ate, sinira nila. Nanginig ang kamay ni Gladys. Hindi siya umiyak. Hindi siya sumigaw. Tahimik lamang siyang naglinis. Tinanim muli ang natira. Diniligan ng sugat ang lupa. Sa kanyang puso may sakit, ngunit may panata. Sa ilalim ng punong langka, naramdaman ni na Dindi at Dondi ang nangyari. Nakakasama na yan, galit na sabi ni Dondi. Hindi pa, pigil ni Dindi. May pagsubok pa. Kinagabihan, muling lumabas si Gladys. Lumuhod siya sa lupa. Kung may nagawa po akong mali, patawad. Hindi niya alam na naririnig siya. Hindi niya alam na sinusukat na ang kanyang puso. At sa katahimikan ng gabi, unti-unting naghahanda ang tadhana sa susunod na pagsubok. Muling sumikat ang araw sa baryo na tila walang bakas ng nangyaring paninira. Sa mata ng iba, karaniwan lamang ang umagang iyon. Ngunit para kay Gladys, mabigat ang bawat sandali. Maaga siyang bumangon upang silipin ang bakuran. May mga halamang nalanta. May mga tangkay na nabali. May mga dahong natuyo. Ngunit sa gitna ng pagkasira, may mga usbong na patuloy na lumalaban. Lumuhod siya at marahang hinaplos ang lupa. Lalaban tayo, bulong niya. Tinulungan siya ni Gerald sa pag-aayos. Pinulot nila ang mga tuyong dahon. Tinanim muli ang ilang ugat. Nag-ipon ng tubig. Habang ginagawa nila iyon, walang reklamo ang lumabas sa kanilang mga labi. Walang sumpa. Walang galit. Tanging pagtitiyaga. Sa di kalayuan, tahimik na nagmamasid sina Dindi at Dondi. Hindi siya nagalit, bulong ni Dondi. Oo, sagot ni Dindi. Iyan ang tunay na lakas. Samantala, si Mang Ruben ay patuloy na nagmamasid. Nakita niyang muling nabuhay ang mga tanim. Nakita niyang hindi sumuko ang magkapatid. Sa halip na maantig, lalo siyang nainis. Bakit ayaw ninyong bumagsak? Pulong niya. Isang hapon, nagkunwari siyang mabait. Lumapit siya kay Gladys habang nagdidilig ito. Gladys, sabi niya, baka gusto mo akong tulungan sa tindahan. May bayad. Napatingin si Gladys. Kailangan nila ng pera. Ngunit may kaba sa dibdib niya. Anong gagawin ko po? Tanong niya. Maglilinis lang, sagot ni Mang Ruben. Madali lang. Pumayag si Gladys. Kinabukasan, iniwan niya si Gerald sa bahay at nagtungo sa tindahan. Ngunit sa likod ng ngiti ni Mang Ruben, may lihim na balak. Pinaglinis niya si Gladys hanggang sa mapagod. Pinagbuhat ng mabibigat. Pinagbantay ng walang pahinga. Ngunit kakaunti lamang ang ibinigay na bayad. Pag-uwi ni Gladys, nanginginig sa pagod ang kanyang katawan. Ate, okay ka lang? Tanong ni Gerald. Ngumiti siya kahit masakit ang likod. Oo, para sa atin ito. Ngunit kinagabihan, nilagnat siya. Nanginginig. Mainit ang noo. Walang gamot. Walang pera. Umupo si Gerald sa tabi niya at humawak sa kanyang kamay. Huwag kang mamatay, ate. Umiiyak niyang bulong. Sa ilalim ng punong langka, biglang nagliyab ang liwanag. Nagdurusa siya, sabi ni Dondi. Hindi na ito patas, sagot ni Dindi. Nagpasya sila.
Sa gitna ng gabi, tahimik silang lumapit sa kubo. May dala silang munting dahon na may gintong hamog. Ito ang lunas ng kalikasan. Marahang ipinatak ni Dindi ang hamog sa noo ni Gladys. Si Dondi naman ay naglagay sa kanyang palad. Unti-unting bumaba ang init. Unti-unting lumalim ang paghinga. Sa panaginip ni Gladys, nakita niya ang punong langka na nagliliwanag. May dalawang munting anyong nakangiti. Nang magising siya kinabukasan, magaan na ang kanyang pakiramdam. Parang walang nangyari. "Ate!" sigaw ni Gerald. "Magaling ka na!" Ngumiti siya. "Salamat, kahit hindi ko alam kung kanino." Sa malayo, masayang nagmasid ang kambal na duwende. "Isa na namang pagsubok ang nalampasan," sabi ni Dindi. "At mas matatag na siya ngayon," dagdag ni Dondi. Ngunit sa anino ng baryo, may nagbabantay. At hindi pa tapos ang inggit. Mula nang gumaling si Gladys, lalo siyang naging masipag. Mas maaga siyang nagigising. Mas matagal siyang nagtratrabaho. Mas maalaga kay Gerald. Parang may bagong apoy sa kanyang puso. Isang pagnanais na hindi na muling bumagsak sa kahirapan. Muling sumigla ang kanilang bakuran. Mas dumami ang tanim. Mas lumaki ang ani. May sapat na silang gulay para sa araw-araw. May kaunting naitatabi. Minsan ay nakakapagbenta pa si Gladys ng sobrang ani sa palengke. Unti-unting nagkakaroon ng barya sa kanyang maliit na kahon. Ngunit sa bawat pag-unlad nila, lalong umiinit ang loob ni Mang Ruben. Mula sa kanyang tindahan, palihim niyang pinagmamasdan ang magkapatid. Nagiging maswerte sila, bulong niya. At ako, hindi. Isang gabi, nagtungo siya sa isang liblib na bahagi ng baryo. Sa ilalim ng lumang balete, nakatira ang isang matandang babaylan na bihira ng lapitan ng tao. Si Aling Esmera, kilalang marunong sa lihim na dasal at madilim na ritual. Takot ang karamihan sa kanya. Ngunit wala nang pakialam si Mang Ruben. "Tutulungan mo ako," sabi niya. "Gusto kong bumagsak sila." Napangiti si Aling Esmera. "May kapalit ang bawat hiling," tugon nito. "Ibibigay ko," sagot ni Mang Ruben. Sa gabing iyon, nag-alay sila ng insenso, itim na kandila at bulong na dasal. Sa hangin, unti-unting nabuo ang maitim na usok. Isang sumpa ang ipinadala. Kinabukasan, nagising si Gladys na masakit ang ulo. Masama ang pakiramdam. Biglang nalanta ang ilang halaman. Nanghina si Gerald. Parang may malamig na aninong bumalot sa kanilang kubo. "Ate, parang ang bigat," sabi ng bata. Hinawakan ni Gladys ang dibdib niya. "Oh, parang may mali." Sa ilalim ng punong langka, biglang nagdilim ang paligid. "Nararamdaman mo yan?" tanong ni Dondi. "Oo," sagot ni Dindi. "May masamang salamangka." Nagmadali silang bumaba mula sa mga ugat. Sinundan nila ang bakas ng itim na enerhiya hanggang sa makita nila ang balete. Nakita nila ang abo ng kandila, ang natuyong dugo ng manok, ang basag na sisidlan. "May taong gumawa nito," galit na sabi ni Dondi. "Kailangan nating ipagtanggol sila," sagot ni Dindi. Kinagabihan, bumalik ang kambal sa punong langka. Nagtipon sila ng liwanag mula sa buwan, hamog mula sa dahon, at hininga ng lupa. Bumuo sila ng isang pananggalang. Isang banal na bilog na hindi nakikita ng tao. Inilatag nila ito sa paligid ng kubo ni Gladys. Habang ginagawa nila ito, patuloy na nanginghina si Gladys sa loob. Nauuhaw, nahihilo, nananaginip ng dilim. Sa panaginip niya, nakita niya si Mang Ruben na may hawak na itim na kandila. Nang magising siya, pawis na pawis siya. "Ate!" sigaw ni Gerald. "Nilalagnat ka na naman." Sa hating gabi, natapos ang pananggalang.
Bumalik ang liwanag. Nawala ang bigat ng hangin. Unti-unting humupa ang sumpa. Kinabukasan, muling sumigla ang mga tanim. Pumuti ang pakiramdam ni Gladys. Nakatayo na si Gerald nang walang hilo. Sa ilalim ng punong langka, napaupo sina Dindy at Dondi. Mas malala na ito, sabi ni Dondi. Oo, sagot ni Dindy. Kailangan na nating harapin ang katotohanan. At sa katahimikan ng umaga, unti-unting lumalapit ang digmaan ng liwanag at dilim. Muling bumalik ang liwanag sa buhay ni Gladys at Gerald matapos humupa ang sumpa. Parang may bagong sigla ang hangin sa paligid ng kanilang kubo. Mas malinaw ang sikat ng araw. Mas sariwa ang amoy ng lupa. Mas payapa ang gabi. Hindi man nila lubos na nauunawaan ang nangyari, dama nilang may nagbabantay sa kanila. May hindi nakikitang kamay na sumasalo sa tuwing sila'y nadadapa. Sa kabila nito, nanatiling simple ang pamumuhay ni Gladys. Hindi siya naging mayabang. Hindi siya nagyabang sa ani. Patuloy siyang nagbabahagi ng sobrang gulay sa mga kapitbahay na mas nangangailangan. Minsan, may iniabot siyang bungkos ng kamote kay Aling Rosa. Para po sa inyo, sabi niya. Salamat anak, tugon ng matanda na may luha sa mata. Sa bawat kabutihang ginagawa niya, lalong humihina ang anino sa kanilang paligid. Ngunit hindi pa rin tumitigil si Mang Ruben. Nang makitang hindi gumana ang sumpa, nagbago siya ng paraan. Isang umaga, nilapitan niya si Gladys na may dalang ngiti at supot ng bigas. Gladys, sabi niya, gusto kitang tulungan. Napatingin si Gladys. Bakit po? May kaibigan ako sa bayan, sagot niya. May trabaho doon, malaki ang sweldo. Kung sasama ka, yayaman ka. Nanlaki ang mata ni Gerald. Ate, yayaman tayo? Tahimik si Gladys. Malaking tukso ang alok. Kung aalis siya, baka gumanda ang buhay nila. Baka hindi na sila magutom. Ngunit may kaba sa kanyang puso. Paano si Gerald? Tanong niya. Pwede mo siyang iwan muna, sagot ni Mang Ruben. Sa akin, aalagaan ko. Parang may malamig na dumaloy sa katawan ni Gladys. Hindi po, mariin niyang sagot. Hindi ko siya iiwan. Nagbago ang ngiti ni Mang Ruben. Sayang, bulong niya. Ang gabing iyon, hindi makatulog si Gladys. Iniisip niya ang alok. Iniisip ang kinabukasan. Sa ilalim ng punong langka, nakikinig ang kambal. Pagsubok ito, sabi ni Dindy. Oo, tugon ni Dondi. Subok sa puso. Sa panaginip ni Gladys, nakita niya ang sarili sa isang malaking bahay. May masarap na pagkain. May magagandang damit. Ngunit, mag-isa siya. Walang Gerald. Nagising siya na may luha sa mata. Niyakap niya ang kapatid. Hindi kita iiwan, bulong niya. Kinabukasan, muling bumalik si Mang Ruben. Handa ka na ba? Tanong niya. Tumayo si Gladys. Hindi po, sagot niya. Mas pipiliin ko ang kapatid ko kaysa sa yaman. Nanlilisik ang mata ni Mang Ruben. Maghihirap ka habang buhay, sabi niya. Ngumiti si Gladys. Basta magkasama kami. Sa ilalim ng punong langka, lumiwanag ang mga dahon. Napili niya ang tama, sabi ni Dindy. At handa na siya sa susunod, dagdag ni Dondi. Sa araw na iyon, tuluyang napatunayan ang katapatan ng kanyang puso. Matapos tanggihan ni Gladys ang alok ni Mang Ruben, tila lalong naging tahimik ang baryo. Hindi na ito gaanong nagpapakita. Hindi na rin siya madalas magsalita. Ngunit sa likod ng katahimikang iyon, may nag-aalab na galit sa kanyang puso. Samantala, patuloy ang simpleng pamumuhay ni Gladys at Gerald. Masagana ang kanilang ani. May sapat silang pagkain. May kaunting ipon
ngunit hindi nagbago ang kanilang ugali. Nanatili silang mapagkumbaba at mapagpasalamat. Isang hapon, habang nag-iigib si Gladys sa balon, may narinig siyang bulungan mula sa mga kababaihan. Alam mo ba, sabi ng isa, may nagsasabing sinwerte raw sila dahil may kinukulam. Talaga? Tugon ng isa. Kaya pala biglang guminhawa. Napahinto si Gladys. Parang may humaplos na malamig sa kanyang puso. Umuwi siyang mabigat ang dibdib. Kinagabihan, kinausap niya si Gerald. May masama raw tayong ginagawa. Mahina niyang sabi. Nagulat ang bata. Hindi naman tayo masama, ate. Oo, sagot niya. Pero baka maniwala ang iba. Sa ilalim ng punong langka, nagkatinginan sina Dindi at Dondi. Lumalala na, sabi ni Dondi. Kailangan na nilang malaman ang totoo, sagot ni Dindi. Sa gabing iyon, habang natutulog ang magkapatid, bumaba ang kambal sa kubo. Hindi na sila nagtago. Lumapit sila sa higaan. Nagliyab ang munting liwanag sa kanilang katawan. Pumasok sila sa panaginip ni Gladys at Gerald. Sa panaginip, nakita ng magkapatid ang sarili sa ilalim ng punong langka. May dalawang munting nilalang na nakatayo sa harap nila. Hindi kayo nag-iisa, sabi ni Dindi. Kami ang nagbabantay sa inyo, dagdag ni Dondi. Ipinakita nila ang lahat. Ang unang gabi, ang biyaya, ang pananggalang, ang paglaban sa sumpa. Ang mga lihim na tulong. Nang magising si Gladys, may luha sa mata. Hindi luha ng takot, kundi luha ng pasasalamat. Ako pala, hindi nag-iisa, bulong niya. Niyakap niya si Gerald. May mga kaibigan tayo, sabi niya. Ano sila? Tanong ng bata. Mga duwende, sagot niya. Mga bantay ng punong langka. Kinabukasan, muling nagbalik ang tsismis. Ngunit sa halip na matakot, naging matatag si Gladys. Ngumiti siya sa mga tao. Nagpatuloy sa pagtulong. Nagpatuloy sa kabutihan. Sa ilalim ng punong langka, napanatag ang kambal. Alam na nila, sabi ni Dondi. Oo, sagot ni Dindi. Handa na sila sa huling laban. At sa katahimikan ng gabi, unti-unting naghahanda ang kapalaran sa pagsubok na maglalantad ng lahat. Dumating ang panahong tila may mabigat na ulap na nakabalot sa buong baryo. Hindi ito ulan. Hindi ito bagyo. Kundi isang pakiramdam ng pangamba na hindi maipaliwanag. Madalas magkasakit ang mga tao. Nalalanta ang ilang pananim. Nababawasan ang ani. At sa bawat araw na lumilipas, lumalakas ang bulong-bulungan. May sumpa raw sa baryo. May masamang espiritu. May nagagalit na nilalang. Sa gitna ng lahat ng ito, patuloy na matatag sina Gladys at Gerald. Hindi sila sumabay sa takot. Hindi sila nagkubli. Sa halip, patuloy silang tumutulong sa mga kapitbahay. Namimigay ng gulay. Nag-aalok ng tubig. Nagbibigay ng lakas ng loob. Ngunit sa likod ng dilim, si Mang Ruben ay tuluyan ng nilamon ng galit. Nakita niyang ang baryo ay unti-unting bumabagsak at sa kanyang isipan, may isang bulong. Sila ang dahilan. Muli siyang nagtungo kay Aling Ismera. Ngunit sa pagkakataong ito, mas mabigat ang kanyang hinihingi. Gusto kong mawala sila, marin niyang sabi. Napailing ang matanda. Kapag ginawa ito, babalik sa iyo ang kapalit. Wala na akong pakialam, sagot ni Mang Ruben. Sa gabing walang buwan, isinagawa ang huling ritual. May dugo, may apoy, may sigaw ng hangin. Sa kalangitan, kumulog ng walang ulan. Sa lupa, gumapang ang malamig na dilim. Sa kubo ni Gladys, biglang bumagsak si Gerald. Ate, mahina niyang tawag.
Nanlaki ang mata ni Gladys. Hinawakan niya ang noo ng kapatid. Mainit. Napakainit. Nanginginig. Walang malay. Ayaw. Ayaw. Umiiyak niyang bulong. Sa ilalim ng punong langka, naramdaman ni Dindi at Dondi ang pagyanig ng lupa. Ito na, sigaw ni Dondi. Ang huling sumpa, sagot ni Dindi. Nagtipon sila ng lahat ng natitirang lakas. Liwanag ng buwan. Hininga ng hangin. Tibok ng lupa. Tinig ng mga ugat. Bumuo sila ng isang matinding liwanag. Ngunit hindi ito sapat. Masyadong malakas ang sumpa. Kailangan ng tulong ng tao. Sa gitna ng luha, lumuhod si Gladys sa tabi ng higaan. Kung may nagbabantay sa amin, tulungan ninyo kami. Hinawakan niya ang kamay ni Gerald. Ipinikit ang mata. Nagdasal mula sa puso. Hindi para sa sarili, kundi para sa kapatid. Sa sandaling iyon, may liwanag na sumibol sa kanyang dibdib. Isang liwanag na hindi galing sa duwende, kundi sa dalisay na pagmamahal. Naramdaman ito ni Dindi at Dondi. Siya na ang susi, sabi ni Dindi. Ang puso niya, dagdag ni Dondi. Pinag-isa nila ang kanilang lakas sa dasal ni Gladys. Nagbugso ang liwanag, tinunaw ang dilim, pinunit ang sumpa. Sa malayo, napasigaw si Mang Ruben. Pumagsak siya sa lupa. Nawala ang lakas. Nawala ang galit. Nawala ang lahat ng masamang binhi sa kanyang puso. Sa kubo, unti-unting bumagal ang paghinga ni Gerald. Bumaba ang init. Bumukas ang kanyang mga mata. Ate, mahina niyang tawag. Napahagulgol si Gladys. Niyakap niya ang kapatid. Salamat. Salamat. Sa ilalim ng punong langka, napaupo ang kambal. Tapos na, sabi ni Dondi. Panalo ang liwanag, sagot ni Dindi. Ngunit may isang kabanata pa, ang pagtatapos. Matapos ang huling sumpa, tila nagbago ang muka ng baryo. Parang hinugasan ng langit ang buong paligid. Mas maliwanag ang umaga. Mas sariwa ang hangin. Mas buhay ang mga kulay ng halaman. Ang mga palayang dating nanlalanta ay muling tumubo. Ang mga ilog na halos matuyo ay muling umagos. Ang mga tao ay unti-unting gumaling. At sa gitna ng lahat ng ito, ang kubo ni Gladys at Gerald ay nanatiling tahimik ngunit puno ng liwanag. Muling bumalik ang sigla ni Gerald. Nakakatakbo na siya. Nakatawa. Nakakatulong na muli sa ate. Si Gladys naman ay mas naging matatag. Hindi na lamang siya kapatid. Siya ay naging ilaw sa kanilang munting mundo. Isang umaga, dumating sa kanilang kubo si Mang Ruben. Payat, maputla. Wala na ang yabang sa kanyang muka. May dala siyang maliit na supot. Lumuhod siya sa harap ni Gladys. Patawad, mahina niyang sabi. Ako ang may kasalanan ng lahat. Tahimik si Gladys. Tinitigan niya ang lalaki. Nakita niya ang pagsisisi. Nakita niya ang takot. At nakita niya ang pagnanais na magbago. Inabot niya ang kamay nito. Kung tunay ang pagsisisi mo, sabi niya, pinapatawad kita. Napaiyak si Mang Ruben. Mula noon, tumulong siya sa baryo. Nagbahagi. Nagbago. Si Aling Ismera ay tuluyang umalis. Hindi na siya muling nakita. Parang tinangay ng hangin ang kanyang anino. Sa ilalim ng punong langka, nagtipon sina Dindi at Dondi sa huling pagkakataon. Naramdaman nilang natupad na ang kanilang tungkulin. Panahon na, sabi ni Dindi. Oo, sagot ni Dondi. Natutunan na nila ang lakas ng kabutihan. Isang gabi, habang natutulog ang magkapatid, napanaginipan nila ang kambal. Nakatayo ang mga ito sa liwanag. Salamat sa pagtitiwala, sabi ni Dindi.
Huwag ninyong kalilimutan, dagdag ni Dondi, ang tunay na biyaya ay nasa puso. Pagkagising ni Gladys at Gerald, may nakita silang munting kahon sa ilalim ng punong langka. Sa loob nito, may mga binhi. Mga binhing kumikislap. Hindi ginto, hindi pilak, kundi pag-asa. Itinanim nila ang mga iyon, at saan man itanim, tumubo ang kabutihan. Lumipas ang mga taon. Lumaki si Gerald na masipag at mabait. Naging guro sa baryo. Si Gladys naman ay naging leader ng mga magsasaka. Tagapayo. Ina ng marami. Ang kanilang kubo ay naging tahanan ng pag-asa. At ang punong langka ay nanatiling nakatayo. Tahimik. Matatag. Saksi sa kwento ng dalawang ulilang hindi sumuko. At sa mga duwending nagbantay sa kanilang pangarap. Hanggang sa dulo ng panahon. Wakas.